Sangkam na mga kakanin. Iba't ibang klase ng processed goods tulad ng ginataang santol, tinapa flakes, Bicol Express, dinailan, laing, atsara at coco jam. Ilan lamang ito sa mga produktong tampok sa ikalawang araw ng Itinagbakal Series para sa Tinagba Festival ngayong taon. Goods na mga produkto na gawa ng... Kahapon, muling dinagsa ng mga netizen ang Iriga City official Facebook page para sa live streaming ng Itinagbakal kung saan tampok naman ang processed goods sa Iriga City. Iba't ibang flavor ng donuts ang ibinida ni Chef Philip Nadal. So we started because of the pandemic. Well, we needed to adapt because we need to survive. So I needed to provide for my kids. So this online selling was the best choice for us. So that's where it started. We made donuts and went good. Homemade products naman ang display ni Elena Orozco. Mayroon siyang choco peanut butter, may turmeric tea at may instant salabat. Mula raw mismo sa kanilang barangay sa Santiago ang mga ginagamit niyang sangkap dito. Actually po, ito, sariling gawa ng aking mother. Then, itinuro sa amin. Kami lang po ang nagmamarket. Hindi rin nawala ang frozen foods. Ibinida rin kahapon ng ilan sa mga all-time favorite food sa catering services. At may mga pwedeng pangregalo tulad ng charcuterie boxes na ito. Nakakatuwa kasi resilient ang tao. No matter what, may pandemic, natural disaster, alam mo, makikita mo kahit sunod-sunod yung bagyo, nakasmile pa rin sila. And yet, they are so resilient na kahit wala ng pera, maghahanap pa rin at magdidiskarte pa din. So, ayan, nalalabas na yung local economic development. Tapos, adaptive. Okay. Kasi kahit bumagyo na, nag-pandemic pa, nag-adapt pa sila dun sa disasters para kumita. Ng 5,000 worth ng food. Muling umulan ng papremyo, may cash prizes at meron ding food vouchers na ipinamigay sa mga netizen. Para sa mga hindi nakapanood, pwedeng balikan ang makulay at masayang selebrasyon online dito sa Iriga City official Facebook page. Ngayong Webes, February 11, nakakasang ipalabas live ang huling araw ng Itinagbakal Series kung saan tampok naman ang agricultural products. Sa parehong araw, nakatakda rin i-anunsyo ang mga mananalo sa Tinagba Festival TikTok Challenge.